Ano yan? Patingin. Wow. Toto. Malay mo, original yan. Lugar na chan. Thank you. Chan. Yape. Wow, original. Ay, ito yung sa akin, Bebe. Thank you, mother. Happy graduation day. Bakit kayo nag-video? Lalang. Sige na. Para suspense. Second. Kamera yan natin. Yan. Kami to? Buksan mo kasi. Ha? Daming palot. Buksan mo nga. Cartoon naman nata. Iniitin mo na kasi. Oo, cartoon na. Dali na. Mahirap ba? Pinaghirapan ko kayang ibalot yan. Kesa mo. Dali na, buksan mo na. Camera yan. Patingin. Bakit? Wow. Ayan na yung camera mo. Oo, ayan yung camera mo. Ganito. Joke lang. Ito, binalot ko yan. Oh. Kami sa video. Punta ka na ng Palawan. Nutella. Ay, wala palang ano. Walang battery. Sorry. Akala niya nagila. Ayan, battery, oh. Pwede mo siya i-connect sa Wi-Fi. Ayan siya. Ayan. Kuya, kuya. Ayan. Ganyan? Bakit? Ano ganyan? Ayan, oh. Nakita mo na. Okay. Negative. Ayan, oh. Taas. Maba.
4 gig na yan. Tapos, okay. Wala, hindi niya alam saan. Okay na.